Silita, sultihin ko at tubangan din sa atong anak. Kung may pagbati ka pa ka ako. Ay, ubos ka na, alam. Sa ato pa, Silimita. Wa na kay pagbati na rin ako. O ba? Sino ako? Mukha ko sa saman. Silimita, ibaw kong ligugmakan ako. Nakaibaw ko nga naap ako sa imong dughan, Silimita. Please, Alano, buhay ko. Silimita. Alano, please. Silimita. Alano, buhay ko. Buhay ko. Buhay ko, Alano. Buhay